ko mga anak kabahay ay. Hindi ako mga anak na laki, kami mga anak laki ay. Ayan mga ka-partner, we're about to start our we're about to start our awarding tonight. Partner. Kompleto na ba mga awarding? Shall we bow our heads and feel the presence of God? Let us pray. Our most gracious Lord and loving Heavenly Father, Creator of heaven and earth, we offer our thanksgiving and praise to you for Oh, it's a beautiful world. It's a beautiful life. Oh, it's a beautiful world. Pumakpak siguro, ha? When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway, like a lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more, like a flower bending in the breeze. Burn with me, sway with you. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor. You look my eyes will see only you. Only you have the magic technique. When you say I go weak, I can hear the Ikaw kasama friends. Let's meet our achiever. Start with And now, ladies and gentlemen, congratulations to Junaline Papurnay. So dapat sa red carpet, dyan pa po ang iha para makapasok at ang mga attire. Congratulations also to John Ray Coppin. Congratulations also to Lopi
diploma. Grabe kwenta si Madam O. Masilang-silang siya. Your next, congratulations, Mr. Joseph Takama. Congratulations, Evita Tia Wangpo. Congratulations to Miss Arlene Giroy. And you are one of the achievers, Grace Dolores Monton. Congratulations, Miss Haname Pipilino. Congratulations, Anthony Antipala. Dapat sa red carpet, doon ka pumasok, ha? Congratulations, Jennifer Araneta. Congratulations, Josephine Madhos. And congratulations also to Josephine Salahi. Congratulations also to Zuby Joy Nancy ni Heka. Congratulations also to Mr. Kenneth, Miss Kenneth Joy Coino. Congratulations, Lalaine Dana. Congratulations, Angie Abragan.
Galapiton. And of course, congratulations to Charlie Bitoro. And congratulations also for the first set, Shirley Ramole. And once again, itawag na ako si Lopi Daang. Ayan, so asa to siya? So once again, ladies and gentlemen, let's have our first set of our achiever for this year's. So once again, palapakan natin sila. And now let's have a one-time picture with our COO and CEO. A round of applause, please. And of course, hindi pwede mawala ang number 1 sign. Let's have a one-time picture muna with number 1. Number 1 ang Gem C. Okay, number 1 si Gem C. So picture ta. Okay, number 1 sign. There you go, ladies and gentlemen, our first set of our achievers. Ayan, wala pa tayong mga kamay dyan. So there you go, ladies and gentlemen, our first set of our achievers. And now let's proceed to the set 2 of our achievers. Starting with Lori Agumpana. Congratulations to Brasiles Mendoza. Congratulations also to Mercy Lidis Padua. Okay, so since wala siya, let's proceed to Miss Gretchen Eduabe. Congratulations also to Mary Grace Catao. Congratulations also to Merlina Catulo. Congratulations also to Michelle Joy Abergues. Congratulations to Ellen J. Mabao. And of course, congratulations to Alice Gomez.
Congratulations also to Vicente Brian. Congratulations also to Ryan Racines. Congratulations also to Richard Montes. Congratulations also to Elmer Sabuero. Congratulations to John Jirel Ermita. Congratulations also to Richie Ramos. Congratulations also to Mr. Nico Samano. And of course, congratulations to Jiravel Mera Bueno. And of course, congratulations also to Amilo Pelomino. Congratulations also to Audria Bernaldez. And of course, for the last achiever for this year, Miss Marilo Perez. Okay, so there you have it, ladies and gentlemen, our second set of our achiever for this year. So now let's have a one-time picture. And once again, palapakan natin sila. No? So there you go, once again, palapakan natin ang ating mga achievers. No? So dili basta-basta kay 44 kabuok na ito achiever for this year. And of course, ladies and gentlemen, they will be serenade to be performed by Chris Talangin. Ayan, so asa si Chris Talangin? At hindi makakalimutan kasabing kami pinipilit kong limutin Laging Yes! hanap ka Bakit ba biglang natin Bakit siya nagawin Kaya, sinan ko ba? Kaya, sinan ko. Balon. Balon naman. Ito, ito. Vlog po ta. Yay! Hello! Hello!
Kaway, kaway. Smile, smile, smile. Smile. Smile, smile, smile. Ah, mga guwapa, smile. Ah, para mabutang mo sa vlog. Kaway, kaway, smile. Smile. Ayan. Guwapa, oy. Okay, so sir, balik sa diri, sir. Balik sa diri. Balik sa diri, balik sa diri. Abi na po si Yolong Pascual. Ayan, so, ayan, congratulations, sir. And of course, so, hindi pwede, mo balik sa video niya, hindi na to siya kantano. Happy birthday kay birthday, sir. Okay. So, gusto na ko mamukanta ang tanong happy birthday, ha? Okay, DJ, drop the beat! Happy birthday to you! Ayaw sa vlog ko, wala pa kami. Happy birthday to you! Aspas! Happy birthday to you! Ay, kanta, kanta! Ayan. So once again, happy birthday to Mr. Chris Salangin! Ayan. So birthday kayo, no? Timing kayo, no? Timing kayo sa tanan. So now, ladies and gentlemen, dili na tutugayon pa kaya ang kapihin kay lalong na yun siya. Yay! Woo! I
In trouble start, and my heart burdened with me. And I am still awake here in the silence until you come. Stay a while with me. You raise me up so I can stand the mountain. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up for more than I can be. Karon balay mo? Oh. Karon mo abot. Yan mo. Kaway, kaway. Ano lang, kabawi. So there you go, ladies and gentlemen, natin ang ating top 10 for this year's Women's Category. And of course, our top 1, madam, for your speech. Ay, marag mga Miss Universe ay. Mga Miss Universe. Salamat kayo nga nagdako kita niya na salamat kay Dad na Wala! So wala pa, so unya pa tayo hapon, unya alas 11 sa gabi. Bitano, so after this, igiuna na ginato atong mga awards, no? Ipanghatag kay after sa atong dinner, dili na ta mag-enjoy kitang tanay. Christmas party na dayon ta! Yes! So asa na mga itong mga movers din, of course, sa itong mga naitalang gift, ibutang na dito sa likod para sa itong exchanges gift later on. Okay? So since wala pa man ang ato ang dancer, dili move sa itong next na presenter. That would be Dimple Hilario for the spoken poetry. Ayan, so asa si Dimple? So si Dimple na nasa top. Ayan na yung ta sa itong movers. Ay, minautan niya Ang ang mic dito sa pikas. Sige, Marek Pan. Ano background? Ito, Rapol. Hello, good evening sa tanan. Pasensya kayo kay medyo pagaw kay ko. So again, this is from our inyo kong buhaton karon para di sa atong company, no? So, wala ba ipakpak, dira? Kung ako magasundan, ako lang pag ako manon, jarot. Masugod ako, no? So, pakpak again! Okay, magsugod ako. Magandang gabi nga pala sa mga Ginoo at bini-bini na naririto, nanonood at makikinig sa programang ito. Ako nga pala si Dimple Gonzales Hilario. Nandirito ngayon sa inyong harapan
para ipakita kung ano ang natulong ng GEMC. Ngayon, magsimulan tayo kung ano nga ba talaga ang GEMC. Magsimulan tayo sa 6 na letra. GEMC. GEMC. G. Ganda ng oportunidad na binigay nila. Yes! G. Hey! Hindi ka pa nga nakabenta pero kumikita ka na. Di tulad ng relasyon nyo. Maganda lang ang simula. Binagpalit ka lang. Ay! Nalaigo ba? Eksperto. Eksperto sa pagtuturo kung paano ka aasenso at kumita dito. Di tulad ng ex mo. Eksperto sa pagsasabi ng hindi totoo kaya kayo'y nagkalabo. Yay! Yay! Maninood ba? Mga may-ari mapagmahal, matulungin at maasahan, at kailanman hindi ka iniwan. Gagabayan na huwag sumuko sa laban. GEMC yan. Si Komplan. Komplan na nagmulat sa ating mata. Minimum iniwan at ngayon papuntang payaman. Oo, payaman. Lahat naman tayo ay papunta dyan. Yes. Di tulad ng pangakos niya sa iyo hanggang plan ka lang. Yay! Kasi mga karakter na hindi natin malilimutan. Magandang kahera sa unahan, Cora ang pangalan. Mabait yan, pero siguraduhin mong tutupad ka sa usapan, baka bigla kang majaban. Ay, joke lang. Mabait, maganda at sexy yan, kaya nga nadagdagan Cassandra na yan. Yay! CEO naman sa gitna. Ibang klase kung mag-orient yan, sa boses pa lang, siguradong wala kang aatrasan. Sir Edwin na yan. Yay, Mapunta grabe! naman tayo sa dulo. Na walang Ay, iba kundi ang ating CEO, Sir Ray Bernal. Sure na, sure na. Ang gwapo nating CEO, hindi sa paloloko, pero parang kamukha niya si Piolo. Char. Sa kanya tayo natuto. Sa kanya tayo natuto, nagmulat ang mga mata mo. Ang trabaho alas 8 hanggang alas 5. Pinagpalit mo sa trabaho ito. Dahil namulat ang mga mata mo na ang negosyong ito ang magpapa-asenso sa iyo. Effort ng mga karakter na nabanggit ko. Na kahit umulan man o bumagyo, tuloy pa rin ang kasiyahang ito. GEMC lang malakas. Salamat, GEMC. Salamat, GEMC, dahil sa iyo ako mas tunay na nanginang. Tulad ng isang ginto, kailangan ko man ang dumaan sa init bago lumabas ang tunay na inang. Salamat, GEMC. Tunay nga, kayo ang puno at kami ang sisilbing kansangay. Salamat, GEMC. Dahil patuloy kang gumabay sa mga taong gustong umasenso sa buhay. Karamihan na sa atin ngayon ay hindi naglagnat ka mo ng parangal, pero para sa akin, ang makapasok sa kumpanyang ito ay hindi pa sa kayamanan sa mundo. GEMC lang sa kalam. Binabati kita. Maraming salamat po. Yay! Ganda! Ayan, thank you so much for that. Dimple Hilario. Ayan, so karon asa naman itong mga movers? Okay na ba sila? Nakailis na ba? Wala pa gabon sila nakailis? Nakailis na rin sila. Yay! Ayan, ready na sila. Okay, sige. Okay, so once again, palapakan natin, GEMC Movers!
sa bago switch. Remember so well the day that you Run away. you asked for wala ba kayo mga kamay dyan? Started to change. Into my life. You have a moment. How did you know? How did you know I needed someone like you? Singing these things in my heart. You had the right time in my life. Oh, never forget. To shine in my life. Take all the worries and tears that I have. I shouldn't really try to say such every day that someone like you can say. Words can't express how much sige, salamat. Na-prank ko ito. Especially sa galayokan ng... Anyways, una gusto na ko ipabot ang ako ang thank you kay God. At ang pasalamatan ng ginawa ko palang pakmen. Naglahat kayo ng ganang trials before aning event. As you all know, nagit tayo mga guests unta karon which is ang ato ang mga colleagues, no? The owners, because this is corporation. I just stand here in our Mindanao branch as your CEO. So nagit tayo Cebu, which is ato ang main office. We're supposed to be here today. Because of Sendong, they were not able to make it. And until now, actually, bago lang din sila nag-message, kay karon pa sila nagka-signal. So, I have the second thought na idayon ang believe, but it shows our determination to continue. Idayon, bisag kung sa'yo mahitabo, dili para sa ano para sa inyo ha, karong gabi una. This is yours! This is yours. Gusto na akong magpasalamat sa mga developers, guests nga nakakarong gabi una. Thank you so much for coming. I know busy mo. Pero kitagaan yung higayon na maka-join mo. It's an honor. Alright? And of course, number 1 ang ato ang mga property specialist atong palapakan. I want you to know, kabalogin mo kung sa ko, siyempre. Because every week, no, training ta sa opisina. And I am the one who handles the training. You know me. From the top to bottom, you know me. Usara yun ang ako ang, I keep on saying this. We are a pro-agent company. Ang among ginalantaw, actually, dili lang ang among kaugalingon. Kamu. As I say, okay na ng BMW sa sugod. Backtas, pintraswa. But I tell you, dili ko musugot nga 3 years na kas kumpanya BMW ka lang gihapon, magsabot kita. Taas kita istoryahan. Tama? I want to see you 3 years from now driving your own car. This is supposed to be a closing remark, but I tell you, this is just the beginning. I recall that was last December, because of COVID-19, nag-awarding ta sa opisina. Lingaw kayo. Nag-open ang atong Mindanao branch. That was February 27, 2019.
as you can remember, March 16, it was a lockdown. Abre ang opisina, walay halin. A lot of my friends keep on telling me, Pre, ang industriya sa realty, bagsak yung garon. Unahon, magpalit sa tao ang ilang kanunon kaysa magpalit ng property. But you know what? I know better than them. I'm not sugarcoating. Because of my profession, I know that life is dual. We're living a life duality. Whether you like it or not, na gabi, na adlaw, na babae, na lalaki, na gwapo, na maot, na sorry. Na mo palit, na hindi mo palit. Tama? Na negative, na positive. Life is a matter of choice. You know that. We choose to continue. Despite sa tanang trials na nagyan. Let's look at it now. As you can recall, isa itong nagsugod. I told you one day, you will be walking in the red carpet and it is happening today. Yes! Is this enough? No. I wanted to see you next December in Boracay. Dito ko mag-awarding sa inyo. You like it? Mark my word, wala ko gibuhian na istorya nga wala na ko gituman. Isa to yung mga pioneer sa pag-open sa opisina. Alright? Forgive me. Forgive me. Kung dili na ko ninyo kayo makuyog, forgive me for that. Alright? Yan naman, dili ko pan. Dili ko fanatic. Anang the same as usual. Pasensya kita. Dili ko fanatic. Anang maurang ihapon. Kung unsa ko inyong nakitaan sa pagsugod, sorry. This is not who I am. Alright? I hate to hear those words. Kana kumusta ka? Kumusta ka na? Maurang ihapon. I hate that. Kung pangutanong ka sa sunod, kumusta ka na? Your answer must be better than before. And I'm looking forward that one day, ang imong itubag sa kuha, I am one of those millionaires in Jump Reality. Because I know, 2022, I will be giving an award sa first batch ng Millionaires Club members sa kumpanya. Yay! Then fight for that. Hirahan kay Kuana. Isa to, batas bigay. Lawan ako. Alright? Ako lang nag-i-share sa inyo ha. Gusto lang ako nga i-end na dayon, kaya lang kung ako nakita ang plato, nagipanghatag na. Birahay, sir. Okay lang? Alright? Undang na ko, basta na mga platos lamisa, undang na ko. Okay. Ako lang nang ihatag nga favorite phrase, akong favorite na author. A man's dream is an index to his greatness. I want you to focus on your goal. Because I do. My goal is to lift you up. My goal is to put you on top. Just do not forget, ladies and gentlemen. Just do good, be good, and be a blessing to other people. This company, you know, we defy kung unsay kalihukan sa ubang reality. Sorry for this. Alright? I do not like it. Buhat lang yung tama. Hindi kung kalaban kita, basta magilad-ilad ta. Kapag naman yung kuhag yung patong. Just be honest to the client. Our mere obligation is to protect both of our clients, mabuyer man as lang seller. Serve them. Di na ganun na ipatawag karong commission sa riba. Dapat ang tawag na is professional fee. Alright? Kaya muna yung servisyo nga itong gihatag sa itong kliyente. Regardless, mo palit man o dili, servisyohin. Nga naman, maabot ang tayo, ang sikreto rin ang business is all about service. Kung ka mo, pagtuntuan na mong ngisi, mudawat talaga ng award, nagmuro pa. Kapag nagpakto, this is the time for your celebration, my goodness. Mudawat talaga rin sa inyo. Nagmugot ka, smile. This is the time for your celebration. Alright? This is your day. Alright? This is your day. This is your night, ladies and gentlemen. This is your night. This is yours. This is yours.
We do have a lot of plans for you guys for 2022. Kaya mahuman na magiging pandamay. Ha? Mahuman na gini pandamay. Ganun mahuman man eh, kapit ang eleksyon. Kung nakamalo pa ko, eleksyon rin makapatay. Nagtukulong tani. Kumpanya, Tres Mindanao. Ganun doon lang eleksyon. Mawala ka ng COVID. Kapit ang eleksyon. Alright? So 2022, a great year for us to start. Karang imong katapat karon nga nagunit na iyang award, I tell you, suya kay na imo. Ay kumpiyansa na. Ang una-una na. Karang imong gigunitan labuan ko na. Tama na? Ha? Alright? Labuan ko na. Then, so be it. Kamalo mo kung yun sa itong suporta. Tama? Matulog ka lang ko sa balay, mamuntahan na pa. Baksun lang kung halok sa kong asawa na pa-inquiry. No? Oh. Anyo na wet, gabi sa kung sa kabisito, bagong tayo ka. Alright? Kaya wala ko nagpasagad. I am here working for you. Please, work for your goals. Do not forget, ladies and gentlemen, kapit na ang Pasko, muna nga natay a sort of somebody did not call it, did not like to call it Christmas party, but a sort of celebration, ladies and gentlemen. Manghinaot ko nga, I wish you all nga ang inyong Pasko sa 2022 is a much better Christmas rather than this. Kanang imong gigunitan karon ng award, please ask yourself, is this my best? Batasan ko na bago ko matulog sa gabingi, bago upiyong ang akong mata, ginapangutanan ako akong kaugalingon. Am I giving my 100% today? Why? Because I need to beat my performance tomorrow. What is my performance today? I need to beat it tomorrow. Every end of the year, I used to list down all of my achievements for this year. I used to set down and list all of it. Kung sa'yo ako na-accomplish karong tuiga, isulat ko na. That was my attitude. And after that, kapangutan ako sa kong kaugalingon, is this my best? Unang niyo ko. Kamay na lang, sundan na lang ko lang. Alright? So, Ato lang yung MC. Ano man? MC. Kung siya ako ang accomplish atong mga nangaging adlaw, kinahanglan ako piliin mo na karon. Alright? Para makita na ako ang kaugalingon kung doon na ba'y pag-improve, doon na ba'y pag-elevate. Please do so. Remove your comfort zone in you. O ba talaga inaingon? If you want to get something you never had, you need to learn to do something you've never done. Because if you are not feeling uncomfortable, it means you are not growing. And whether you like it or not, ladies and gentlemen, all the good stuff can always be found outside of your comfort zone. Kabalo kayo ko sa mga giyagian ng sakripisyo. I knew it. I knew it. Maka-attend ng training sa opisina, inikuli. Motivated kayo. Yes, mabuhi ang pangandoy. It's my honor na mapabuhin ako yung pangandoy. Ano man, usahay, dako kayo mga kasupanan, ganang mag-uul ko. A lot of people outside, ladies and gentlemen, pag imong pangutanon, sir, napapakay pangandoy. Ang tubag, makakaon lang kung katulo sa iskadlaw, sir, fights na. Subo kayo pamalandungon. Alright? Makaguba o kasing-kasing. Nga naman, ikaw nga kasing, pangandoy na libre, aling kalibutan na, wala kayo ka. Ikaw na pinakapobre. Imagine yourself walking in the road without the destination. Your goal, your dreams, your aspiration in life is your reason why you need to get back up every morning. Why you need to wake up. Ang kinabuhi, kabalugin mo mura lagi nag-nescape. Bakit ka gumigising sa umaga? Kitang tanan na kita yung mga rason nga nung maningkamot. Tama? Please do not forget to give reason to yourself why you need to become successful. Not only for yourself, but for your loved ones. Inikuli ninyo unya sa inyong balay. Dala na inyong mga ipagdawat karon. Tanawa na inyong mga loved ones. Nahatag ba ninyo ang inyong angayan mahatag nila? Kung inyong ganig wala pa, please do not stop. Work with me. I can guide you through. You know how I start.
I started from nothing, ladies and gentlemen. I grew up in a very poor family. Lisod kayo akong pamilya. Pero isa lagi na akong gingon sa akong kaugalingon. Kung ipakatao kong pobre, di na ako nasala. Di pwede mamilig bilahan. Pero kung mamatay kong pobre sa ako na gini. Siguro nag-negatibo lang yun ko. And do not forget, ladies and gentlemen, the negative mind will never give you a positive life. Alright? A lot of my friends keep on telling me, reality, sus, kinuha ko. Pero saan pa ka makahalin diya? Ano nagahindi man ka? Tama? And I know some of you here, mabati ko na mo. Tama? Pero mayroong pagpamaligya. Yes, grabe. Nahintinigin ko. Karoon, bumanan ko pamaligya. Usa kasi manaw ay halin. Makahalin pa maka. Usa ka buwan ay halin. Mga-apply na lang siguro trabaho aling. I knew it. But I tell you what, based on my experience, winners never win. And a winner never quits. Wala ko karon sa akong gitindugan kung ni-surrender pa ko. Wala ko karon sa akong gitindugan kung nagpatuo ko sa mga tao nga niingon nga dili na ko kaya. Wala ko karon sa akong gitindugan kung naminaw pa ko nila. Kanang gitawag kong dream stealers. Do not listen to them. Listen to yourself. Focus on your goals. Ayaw ka balaka. Lisod bina sa sugod. Walay sugod nga sayon. Tama? Naana ka diri. Katuma na ka actually. I am counting on it, ladies and gentlemen. Work with me. Dili ko mo sugod nga tulong katuig nakas kumpanya di ka mamilyonaryo. Just work with me. I've done this before. Gibuhat ko na ni sa una. I can do this again with you. Dili sir, dito sa pika sir. Alright? Kaya lang, mamalihog lang yun ko. Ayaw lang yung kalimot. Katong Bisan kung problema, saan sir, mo tabang sa imo, o dili mo kaya yung tabangan ng Problema, imong projector ba? kaugalingon, gid ko yung mahimo. Napalong ang projector ka. Please, do not give up in your goals. Just always remember, ladies and gentlemen, that God did not give up on you. Huwag ikaw niya masakti. Luyo si mong kabadlumon. Iyagyan mong gibuyan ng kinabuhi sa cross. Tungkol nagtuo sa magbakor din gihapon ka. Huwag isa ni surrender. Manginawat ko na isa ikaw sa dilisan mo surrender. Alright? So, once again, ladies and gentlemen, ayaw huna-hunaan, nasugod pa lang ni. I would like to announce, ang atong awarding will be mid-year and year-end. Twice a year. Alright? So, kanang mga gipagkunitan ninyo diha karon, ako pagkausapan na by June. Kita guys ulit, by June. No? And I'm planning forward na dili na diri ang venue. It will be in Cebu. Ganahan mo? Yes! Wala na lang tinaw, yung mata na sa akin. Na? Ang ano mo na yung palupat na dito mga hindi. Ay, nagkasilig ko sinitaw. So, next ko rin sa ginita dyan pa. But I will not stop, ladies and gentlemen. I will not stop. Muna ginayon ba? Bisan kung saan mo kakusok mo dagan, kung yung isang yan hinay, sorry. Hinay ka. But I tell you, I'm not slow. Alright? If you're going to ride with me, I will make it fast to bring you to the top. Alright? Paningkamutan ko na. As fast as possible. Nga naman, muna gingon nga, ang pangandoy makahuwat, pero ang panginahanganon ang inyong tiyan, ginakahuwat. Actually, bisag naminaw mo karon, nag-istorya mo sa kaugalingon. Kano sa kapong mandisan, kano mo, tama na yun. Wala gingon, ang gutom, pag-ikaon, wala gutom. Ang katugon, pag-ito, wala katugon. Tama, ang kapoy, pag-ipahuay, wala kapoy. Pero ang kapoprihon, magpabili na, basta kanunay kang magtilapulan. Tama? Usahay, kinahanglan na ito magpilar. Usahay, kinahanglan na ito kapuyon. Usahay, kinahanglan na ito malingkamot, pumatak sa'yo. Para dili lang makakaon. Kundi makapakaon sa tanilang na kinahanglan lingi ang iyong pamilya. I know, ladies and gentlemen. I know. Kung usahay ka pamilya ng tao, usahay, mabati niyo sa mga bagamungan na. Why? Because you are carrying the responsibility of those people whom you love, ladies and gentlemen. Tama? Usahay mo lang tao tanila. Kung magpatapon-tapon kung sige may tamuan nila. Tama? They are the reason why you need to wake up every day. Sila. You do have an inspiration. Please, fight for that. Ako sa kung kabulingan, I tell you, kita ang mga ginikanan. Kabalo kayo kung ang atong panganoy din na para na to. Tama? Usahay, kailangan makapatulong kayo sa luwan, makapadugo sa kasing-kasing. Ano man? Ginoo ko, ang anak, mga smartphone, pero ang minahan, ang ginikanan, kuplok-kuplok. Tama?
Kaya nanikakato kung panikamot, wala na sa mga galingon parang nangyayari. Fight for that. Fight for that. All the way, giguan ako support para ni mo. So, kaning kumpanya, once again, over and over again, I keep on telling you. Wala naman nag-itukod ka para lang kami palamig. And this is all for you. Buhata ang dapat ng buhaton kay namin para rin. Last na po. Ay, pagtuloy ito pa rin yun. Alright? Naghanas ko mga anak kabahay ay. Hindi ako mga anak na laki, kami mga anak na laki ay. Okay, ihatag sa left. Ikapuno. 1. Left, 3, 1. 1 na, 1 sa 1. Dawat ko. Dawat ko. Wala na suko sa mga magdala kang kuwan din ha. Out lang. 2. I-careful mga kiti, ano ba? Bugat kayo. Ano ba na ligid sa sakyanan, ha? 3. Isa yung gift! Isa yung gift! Ihatag sa right! Ano ka? 1! Hilay-hilay, kasi na mabuhat na. 2! Isa yung gift! And stop! Okay, this time, ihatag sa right, ika-15. Without music. 1. 15, 1. 1 lang sa 1. 1, dawat, 1. 2. Dawat lang, dawat. Ayaw sa hatag. 3. Reklamo sir. Kabalo ka sir, ang sulod ani mga patu. Worth 3,000 ka patu. Ang uban na hollow block. 4. Ay, bugas di ay. Ayaw, tanawa ko sa pastos pag may mga buwan. Exchange gift, honey. 5. Ay, balas yun yan. Along lang. 6. Kabilya mo ba na? Ako ni kabilya. 7. 8. Tapos yung matyaw, topra siya yung utang. O, dawat. 8. 9. Alam mga Bugatti, imagine na rin yung mga bato na, uy, nahin, kimurang dali na ba na mabuang kang buwan na ka ng mag-isip ba? Pila na to, 9? 10! Ayaw ka happy kung bukat niyo mga buwan, kay binuha na na. 11! 12! 11! Oh, sorry, kinamari mga fans. Uy, okay na sa mahulog. Basta mo po. Imaman na, ma'am. Ikaw, hawin ko kayo, pawin sa iya. Tapulan sa tsaga. Oh, larong kaprihan naman eh. Ito may naging kaprihan na. Bila na to. 11 pa, 11. 12! Oh, iwan na nabuhok. Nabali ng buhok ko niya. 13! O, 12 sa 12. Sige, sibong. Ay, ibalik ito. Kaya matrapik kung ibalik ito. Ma'am, ihatag niya na. Ma'am, ayun, sige ka ko sa ng balas. Dawata, saan ma'am, nariklamo na sa mga mo. Sa imo na daw lang, sa mo na magbukton. Sige. 12 bata. Kaya na pa yung wala. Hindi.
Ah, dito. Dito. Sana ka na po, ha? Mo gani, nagkuhan pa, mag-adjust o man. Okay na? Mag-agree na po na nimo. Hawid lang, ma'am. 13! Unsa man sa regalo ni Uban nga bugat man kayo. Nagsabaw tabog mga tire na sa motor o 14! Pauwi din na sa nakabigyan na, ma'am. 15! Isayaw ang gift! Isayaw! And stop! Going back to the left, ika-upat. 1! Last na ni siya. 2! Oh, yun yung ginawa ko mga balas ko, mga buwak. Lord. 3! Yata dyan ako, man. Wala, di panlabay na. Karton na isunod, no? Yan ako, posporo na. Isa ka kilo ang posporo. 4! Isayaw ang gift! And for the last time, give it back to the right, kausa! Bagay sa ilaha. And isayaw ang gift! And stop! Open the gift! Open the gate. Kapasuhan! Merry Christmas, everyone! Ay, Diyos! Mamban, bagay ka naman mambuna si Mumbana. Si sunod na tugon pito bukas tayo. Untos ka, madam. Ay, Christmas package. Okay, once again, congratulations and